Gano'n kadakula? Kat mo. Piling niya mo duman. Sukli na o. Ano? Kinit. Ayan. Good. Sige pa. Palamin yung gadaan. Wala, batas. Okay na ba? Ako. Daw, aray. Ano? Magic sarap. Kumusta yung paminta? Ano? Ano yan? Tama na? Sige pa. Okay. Ang kapit nga ni. Ano yan? Yung si anti-cycle? Mayo! Ito na. Ito. Mayo. Kubi. Ito yan si Kubi. Kubi. Kinakanagan bata. Dali! Dali, oh! Dali! Saka ako siya! Oh my God! Oh, kulay na ako kulo! Eh, delivery ka! Ayan. Iyaw.
Mga jeep na, mga jeep. Jeep sila. Yan, hello. Ay, biyahe ko. Mga kawon. Oh, Nakabak lang dito. Sana all. Okay, ikutan mo lang. Pa. Oh, balik ka ba, boss? Ayun! Lalo ko sa ko. Kapula yan. Oo. Makulay ito yan. Nagdutan sa rasan. Dutan tulos na isipan mo. Ay, may isang bus. Ay, baka wala yung ano. Paano ka nakula yan? Ano ba tayo telepon? Ito. Sinya o dua lang. Apat. Apat. Iyo. Tukli ba? Pili niya mo duman. Tukli na. Ayan. Iisog mo to. Ten. Alin naman na? Ano? Ano yun ah? Manggat kita jumpa ko.
Wanasin, Ten. Pastor mo man ang pagkakalitan. Ano, ano? Hindi ko lang baga ano, laman mo. Tawyo. Maon. Tagal.